Panauhin sa panguna po ng ating Honorable Ambassador, His Excellency, Ambassador Virgilio Reyes, Ambassador for Italy, si Sir Lino Baras, ang ating pong advisor for Europe and Chairman for European Tribunal, Prefectural Tribunal for Europe. Sir Tony Guansing, ang ating pong former Regional Commander for Europe. Si Sir Mari Pajardo, ang ating pong Chapter Commander na Charleroi, Belgium. Si Sir Emerson Malapitan, ang napakabata mong Chapter Commander ng Modena. Ang Presidente po ng mga kababaihan, si Lady Winifreda Crisostomo na Modena. Siya po ang Presidente ng Rizalista ng mga kababaihan. At sa iba pong niya kasamang mga kabrother namin ng Knights of Rizal from Modena. Sa atin pong Father, Filipino Spiritual Advisor, Father Tots Baquinto. Sa atin pong Filipino Community President, si Mr. Sarbing Hernandez. Sa ating pong limang konsulta na nagre-representa ng Filipino Community for Straniere. Si Mr. Virgilio Garcia, Raquel Mendoza, Rosemary Medina, at isa po ang inyong ating MC, si Mr. Elmer Ruillo, and Serena Medina. Sa napakarami pong asosasyon dito sa Calgary, nandyan po ang San Jose, ang Guardians International, ang Couples for Christ, ang Look, ang Butong, ang isa po ang Hilltop, hindi ko na po lahat mabanggit sa ating lahat pong naririto. Sa lahat po ng mga naririto na hindi ko na nabanggit, magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po. Yan ang mahinahong pepe na meron tayo dito sa Calgary. Sa Europa, namupot ng gusto ang kamalayan ni Dr. Jose Rizal na maging liberal. Dito niya nakita ang laking pagkakaiba ng mga Pilipino at Europeo. Nakarating siya sa Espanya, Belgium, France. So, sa Europa, nakapaghimpil talaga si Jose Rizal noong panahon yun. Bagamat hindi niya narating ng todo ang Calgary. Okay? Mas may nauna sa kanya. So dahil sa kanya, naipakilala na mayroong Calgary na pwedeng pagtayuan ng Order of Knights of Rizal. Let us welcome Sir Emerson Malapitan, Chapter Commander ng Modena. Good afternoon po sa inyong lahat. I would like to introduce to you our keynote speaker for today, our Philippine Ambassador to Italy, His Excellency Ambassador Virgilio Reyes Jr., ECR. Magandang hapon po sa inyong lahat. At ako po ay nasisiyahan na nandito ako sa Calgary upang makipagbahagi dito sa chartering ceremony at induction ng mga bagong membro at opisyal ng Knights of Rizal, Calgary. At alam po ninyo, dumating ako kagabi lang dito sa Calgary. Ngunit kilala ko ng Calgary dahil nakapunta na ako rito sa pang beses. Kaya po, ngayong umaga, napunta po ako sa Castello, saka binisita ko po yung tatlong simbahan tulad po ng Santa Eulalia, San Antonio Abate, at San Agustin. At alam po ninyo, napaka-importante ng Calgary dahil po dito nakalibing si San Agustin, di ba? Napaka-importante santo yon.
no? At saka po, si Miguel Cervantes, yung Spanish writer ng Don Quixote, nung pong lumaban dito sa Battle of Lepanto, nadaan po dito sa Cagliari. Kaya po, nasisiyahan ako na ngayon mag-umpisang nagkaroon ng chapter ng Order of the Knights of Rizal dito sa Cagliari. Hapon po lamang, nagkaroon din kami ng induction sa Roma ng pangalawang chapter sa Italy, porque yung una po ay ang Modena, sundan ng Roma, ang pangatlo ang Cagliari. Sabi po nila yung number 3 ay lucky number, di ba? Kaya po, nasiyan din ako dahil kung buhay po si Rizal, masaya siya na makita kayo dahil kayo po ay nag-iisa at kayo po ay masagana, masaya at nakikipag-trabaho sama-sama. So maraming salamat sa inyong pagdalo sa araw na ito sa sinayahan natin ng formal chartering ng Knights of Rizal Rome Chapter. Gaya ni Jose Rizal, inaasahan ko ng Knights of Rizal Cagliari Chapter ang manguna sa mga kababayan natin sa Italia sa pagsasabuhay ng mga turo ni Dr. Olgat Jose Rizal. Sa pangunguna ni Sir Lino Paras, Sir Paras, Sir Tony Guanchi, Sir Mario Fajardo, at po si Sir Emerson Malapitan. Kinalala natin sa buong Italia at buong mundo na sa araw na ito, formal na kinikilala ang Knights of Rizal Rome Chapter. Maganda po itong okasyon na to dahil sabi po ni Rizal at saka nasisiyan din ako makita yung kabataan dito dahil sinabi niya yung ang kinabukasan ay nakadepende sa ating mga kabataan. Kaya maraming salamat sa mga kabataan ngayon na magpipresenta din ng mga dance and song numbers. Palakpakan natin sila. So hindi na po ako mahabang magsasalita dito dahil marami pang mga speakers. So ako nagpapasalamat sa inyong lahat, no? At saka mabuhay si Dr. Jose Rizal, mabuhay ang Filipino community sa Cagliari. Space lang ang kailangan natin. Gusto ko lang magbigay ng congratulations sa lahat ng bagong miyembro at officer ng Cagliari, si Sir Henry Amboy, Sir Rolando Manabriga, Sir Ruel Amboy, Sir Ronald Ramos, Sir Reo Manabriga, Sir Ariel de Castro, Sir Raul Albo, Sir Ronald Bernas, Sir Cornelio Beadoy, Sir Santi Escalona, Sir Renate Mendoza, last but not least, si Sir Rico Magmanla. At kung meron namang Rizal, marami ding taga-Mabini dito. Di ba? Sige ho, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Napakaganda ng ating MC.